be honest. So, naman ako. So mga palangga, isisipan ako na interview ako si Ritisa kay first time na mo siya nakauban diri sa Missy Burger, so deserve niya ang interviewon niya. Interview na mo siya, so dol diri. Ipadol ba yung dol sa camera na? Unang pangutana, dapat ha bawal manggarab, dapat be honest. So nahadlok. So unang pangutana, ano ako sa'yo? Para sa akin, mabait kang kaibigan, tapos maingay, yun lang. Okay. Pipiliin, number 2, kung papipiliin kita, ako o si Jernabe? Really both? No, bawal. Dapat isa lang. Ikaw na lang. Taladoy! So, number 3, single ka ba? Hindi, may jowa ko. Number 4, paglagas na day. Number 4, maganda ba ako para sa'yo? Glain ako! Fake friends! Oh, cute na ako na. Oy, nabatian na ninyo yun. Then, mabait ba ako para sa'yo? Oo. Minsan, maingay. Mabait ko. Okay. Mabait kang kaibigan. Minsan ba ay naiinis ka na sa akin? Oo. Kapag sobra na ang ingay mo tayo. Okay lang. Hindi ka. Okay. Unya pa Bakit lang. nakagalit ka? Unya pa lang. Charot. O naman, hindi mo mawala. Tapos, anong first expression mo sa akin nung nagkita tayo? Yung una, siguro para sa akin, tahimik mo. Pero, hindi. It's a prank! Ako tinatagalagin mo pala, Joy. Oo, ganun talaga ako. Mabait ba ako sa'yo? Oo. And lastly, anong ugali na ayaw mo para sa akin? Parang wala naman eh. Ay, di ko mo to naway. Kasi, hindi naman tayo palagi nagsasama, di ba? Kaya wala akong masabi. Yun May lang. points ka naman. So, yun lang mga palangga. Uy, visit ka. So, mga palangga is, di ko sure kung gitukan ba yan sa dito. Or fake lang talaga siya. Usap po na akong bangzoing. So, thank you mga palangga sa papanood. Sana ma-enjoy kayo. Hindi man, simple lang na siya mga palangga. Kagigutom, naging bitaw mi. So, bye-bye!